Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeni B. Unión Espiritista
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatuwid bagay si Hesu Kristo. Niluwalhati kita sa lupa pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, ang iyong salita. Ngayon ay nakilala nila ng lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumululhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan, upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang silang idinadalangin ko, kundi sila rin ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo na sila na may sumaatin, upang ang sanlibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kalwalhatiang sa aking ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila, at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin na iniibig mo
ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Payapata mo po. O kagasasakdalan ang maestrong kaya kami pa. Alala pong kapupusan din kaya kaming kapasalamatan kaya kaigpa king pinandit iti. Kablasang Diyos ko kaya pong anak mo. Makanyan mo kaya pa pong peparaman karing biyem pong sika na. Katantim mo rin Diyos ko pigkalubmuing kaya kaming kailangan king haldoldo. Pigpanano pong ablasmi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nunemo po yung suywan dakat purian king kaya kang pangay espiritu ampon king katutuan. Ginoking kaurasan na iti lalapit milaring kekeng balang sarili. Igpanong may nakit ka man pong kakulangan kaya kami ginoing makanyan mo kaya pong patawaran. Atlon mo kaya sargong karapat dapat ginuking kaya kang banalapaniman man king kaurasan na iti. Ginoy ni po yung mitalagang oras anong makananong Diyos ko misasan metong kami ikeng sablang mikakapatad. Bangig pa ing gawan miya ing metong atipunan. Bang may git magaral kami igpaking kekang banal akautusan gino. Dating sablang ke kaming kapatad. Ang ening pinandit amalyaring mi talaga ginoking kaurasan na iti. Diyos ko makanyan mo sargong pamahalahan ding karelang puso ampong kaisipan. Bang may git mi bulalagla igparing kekang banalayamano. Ang may git Diyos kong ikeng sablang anak mo, dating din damig pa ing miyalang kapayapan karing balang metong at miyala pong panyulong karing kekeng kasarilinan ginong Diyos. Ipaintulot mo gino, nganing oras sa iti dong makanano pong payapa kaming miras, panggawan Diyos ko ing kaming tipunan igpa, ang gana sargo po at ang mayari ing kaming tipunan, ing manatili keng ating kapayapan karing kekeng balang sarili, bang may gitdakargong apamintuan igpaking pinandit iti. Diyos ko nganing oras sa iti, ore ni puring ke kaming lamak ke kaking kapinanditan. Ginoing makanyan mo sargong tanggapan deting antimong mabanglong hain king kekang banalayarapan, at makanyan mo naman tanggapan migpaing kekang pamipala king lagyo ng Yesus. Salamat po.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroong lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ang pag-ibig. Ang tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Lahat ng tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na ang espiritu ng pansamantalang nakatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Nanatili ang sariling pagkatao o kaanginan ng espiritu pagkatapos na tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat. Pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Mga kaloob o biyaya sa panggagamot na nakasulat sa Biblia ay may kabanalang pinakikilala ng medyumidad.
Isang masayang umaga po sa ating lahat sa umagang ito. At lubos po ang ating kagalakan sa umagang ito sapagkat sa araw na ito po ay araw na Sabat at marapat lamang po na iukol po natin ang ating mga sarili sa ating Panginoon upang siya'y purihin at sambahin sa kanyang pagka-espiritu. Alam niyo po, napakaganda po ng ating tema ngayon sapagkat parang eksakto po siya sa okasyon sa araw na ito, no? At ang araw po na ito ay isa ring mahalagang okasyon po sa dalawang nagmamahalan. Kaya po, invite nyo na po ba yung kanyang partner? Happy Valentine's po sa ating lahat. At ang topic po natin sa umagang ito ay ang wagas na pag-ibig. Alam niyo po, napapanuhon po din ang ating tema ngayon sapagkat kung ating napapansin po sa ating kapaligiran at sa mga tao, parang lumalamig po ang pag-ibig nila sa ating kapwa-tao. At ito po ay pinauna na po ni Apostol Mateo. Basahin po natin sa Mateo 24:12. At dahil sa pagsagana ng katampalasanan, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Yun po pala. Darating po pala ang araw na ito. Lalamig po pala ang pag-ibig ng nakararami sa atin. At iyan naman po ay ating makikita. Nung unang panahon po, nung bata pa ako, natatandaan ko pa pag nagluto ka ng ulam, yung kapitbahay mo, nakahiwalay na sa kanya yung isang mangkok, di ba? Parang nagpapalitan kayo ng ulam ng kapitbahay mo Sa ngayon po ba, nagagawa pa rin pa po natin yan? Yung nagpapalitan tayo ng ulam. Kung minsan naaamoy mo, hanggang sa amoy na lang yata ngayon, At kung mapapanood naman po natin sa mga balita ngayon, masasabi po natin talaga na lumamig na po ang pag-ibig ng mga tao. Bakit po kanyo? Minsan ho, sa daan lang, sa batas trapiko po, nag-aaway na yan. Di po ba? Ayaw patalo ng isa, kasalanan mo yan. Hindi, kasalanan mo yan. Kaya yun po yung sabi ni Apostol Mateo, na darating ang panahon, ang pag-ibig ng marami ay lalamig. Pero ang Diyos po hindi ganyan. Kung ang tao po lumalamig ang pag-ibig niya sa kapwa, ang ating Panginoon Diyos po hindi. Kailanman po yung pag-ibig na yan sa atin, hindi ho yan magwawakas, hindi ho yan magbabago. Yun nga lang po, bilang mananampalataya po, matuwid lamang po na sumupad ka at sundin ang kanyang mga kautusan. Kaya ano po ang bilin niya sa atin? Tayo pong mananampalataya na nandito sa kapatiran, may bilin po sa atin ang Panginoon. Basahin po natin dito sa San Juan, Kapitulo 15, versikulo 12. At ito ang aking utos. Ito po ay ang kanyang kautusan sa atin, na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa, na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Yun po pala. Isa po palang kautusan nito sa ating mananampalataya na mangag-ibigan tayo sa isa't isa. At hindi o niya sinabi na magmuhian kayo o magpalitan kayo ng galit sa isa't isa. Hindi po. Ang sinabi niya ay mag-ibigan tayo sa isa't isa. Kung minsan po hindi natin maiiwasan, nagkakaroon po tayo ng tampuhan, di po ba? Minsan nga, sa pamilya pa nga yan, hindi po maiwasan, nagkakagalit yan, nagkakatampuhan.
Pero lagi lang po natin tatandaan na kahit ano pa yung inyong pinag-awayan, pinagtampuhan, at the end of the day po, kapatid mo pa rin yan. Kaya napakahalaga po sa atin na dala po natin yung pag-ibig. Sa pamamagitan po ng pag-ibig na yan, magkakaroon po tayo ng kaliwanagan. Doon po pumapasok yung pagpapatawad sa isa't isa, di po ba? Kasi kung hindi mo po dala yung pag-ibig na yan, at ang iyong puso ay napakatigas, di po ba? Hanggang sa, minsan, may mga magkapatid po talaga o magkakaibigan na hindi na nagbabati. Dahil hindi po nila dala yung pag-ibig sa isa't isa. Kaya ano pong utos sa atin bilang mananampalataya, mag-ibigan po tayo sa isa't isa. Sapagkat bakit po sinasabi sa atin na ito? Sapagkat ang Diyos po ay pag-ibig. Yun po ang sinasabi. Dito sa unang 1:4-16, atin pong basahin. Unang 1 po. At ating nakikilala at ating sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig. At ang nananahan sa pag-ibig ay nananahan sa Diyos. At ang Diyos ay nananahan sa Kanya. Yun po pala. Pag po pala dala natin, nananahin sa atin ang pag-ibig, mismo ang Diyos po pala ay mananahan sa atin. Alam niyo po kung ang bawat mananampalataya o bawat tao dito sa mundo may pag-ibig na sa kanyang puso. Siguro po, napakasaya ng kapaligiran natin o yung ating tinitirhan na mundo ngayon. Maiiwan mo na yung mong gamit mo sa labas, walang magtatangka ng masama. Bakit po? Bakit nasabi po natin yun? Kasi po, isang katuparan ng kautusan. Hindi po ba? Pag pala yung pag-ibig nasa iyo na, hindi ka na po makakagawa ng masama. Hindi po ba? Lalong-lalo na sa inyong kapwa. Hindi po ba masaya yun kung lahat ng tao sa mundo ay may pag-ibig sa puso? Wala na pong magpapatayan dyan. Wala nang gulo. Wala nang nakawan. Wala nang giyera. Kung ang pag-ibig po ay nasa bawat tao. Kaya pilit pong sinasabi sa atin, lalong-lalo na po yung mga batlayang tumitipan na mag-ibigan tayo sapagkat ito po yung kauwian pag ang mananampalataya ay nag-iibigan. Wala akong sakitan ng loob, di po ba? Yun po ang mahalaga dun. Kaya, ano po ba ang pag-ibig? Po ba? Ito po ba yung feelings na crush mo siya, crush ka niya, or ito ba yung feelings na nararamdaman mo sa isang tao? Sapat na ba yung mahal mo siya? Sinabi mong I love you sa kanya? Sapat na po ba yun sa isang tao? Ayon po dito sa ating referensya, kung ano po yung pag-ibig. Basahin po natin. Sa unang ang pag-ibig ay hindi nagmamapuri, hindi mapagpalalo. Hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi po nagagalit yan, di ba? Hindi inaalumana ang masama. Malayo po siya sa kasamaan. Hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Lahat ay binabata. So, ang pag-ibig po pala, kayang tiisin ng lahat, di ba? Sa mag-asawa na lang po, minsan, dumarating yung pagsubok. At sa tindi ng pagsubok na yan, pag kaya mong tiisin, lahat ng pagsubok na yan sa buhay mo, nandun po yung pag-ibig sa atin. Kaya mong tiisin dahil nasa iyo ang pag-ibig. Lahat ay pinaniniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis.
Ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman. Kahit maging hula, ay mga tatapos, maging mga wika ay titigil, maging kaalaman ay mawawala. So, at the end of the day po, maghahari pa rin po yung pag-ibig sa atin ng Panginoon. Kahit anuman pong mangyari sa atin dito, kahit nandyan man po yung kasamaan sa paligiran natin ngayon, nandyan yung panganib, ang pag-ibig po ng Diyos sa atin ay hindi magwawakas. Sapagkat ang pag-ibig po ay mabait. Ito ay katulad sa pasensyang tumutugon sa kabutihan. Alam niyo po, minsan yung ating mga anak, di ba? Mga bata ngayon medyo may pagkasaway na, masawayin na. Yung pagsaway po na hindi natin maaaring ikapobya ng isang bata. Yung mga banayad na pagsaway po ang dapat natin gawin. Ang pag-ibig po ay hindi mayabang, kagaya ng nasabi ito. Hindi po siya nagtataas ng sarili sa iba. Kung minsan, hindi po siya nagmamayabang kung anong meron siya sa buhay. Hindi po ba? Nandun po yung kababaan niya. Sa kabila ng anong meron siya sa buhay, nakaangat sa buhay, nandun pa rin yung kababaan niya sa maliliit. Hindi po mahirap lapitan. Hindi po ba? Minsan, kung meron siya, nagbibigay siya. Hindi mapagmalaki. Ang pag-ibig po na ito ay hindi labis ang tiwala sa sarili, kundi ang pagkakaugnay sa Diyos. Minsan po kasi, nangyayari ito sa tao. At talagang nangyayari naman to. Pag nakakaangat na sa buhay, yan, nakakalimutan na po niya yung kanyang pinanggalingan. Kung minsan yung mga pamilya niya hindi na niya kilala, di po ba? Ang pag-ibig po ay hindi bastos. Ang pag-ibig po na ito ay nagmamalasakit sa iba at nirirespeto niya ang kanyang mga lalahanin. Ito po yung napakahalaga sa ating mananampalataya. Yung pagiging respeto natin sa isa't isa. Magrespeto, maggalangan po tayo. At ang pag-ibig po ay hindi hinahanap. Yan, pusang dumarating po yan. Ang pag-ibig na ito ay naglalagay ng kabutihan ng iba bago ang ating sarili. Inuuna po ang Diyos sa ating buhay. So, God first po ang maaari natin gawin. Ang pag-ibig ay hindi madaling magalit. Yun po ba? Kagaya pong nasulat kanina, tulad ng pasensya, ang ganitong uri ng pag-ibig ay hindi madaling magalit kapag ang iba ay nagkamali sa atin. Kuminsan po kasi, yung tao kasi, pag mainitin ng ulo, konting pagkakamali lang ng iba, talagang nag-aaway na yan. Kung maliit lang na bagay po, pagkakamaling nagawa sa atin, pagpasensyahan na po natin. Sapagkat kung madali kang magalit, alam niyo naman po, uso high blood ngayon. Ikaw rin po yung kawawa pag na-high blood ka. Ang pag-ibig po ay walang pag-iingat ng pagmamahal. Ang pag-ibig na ito ay nagbibigay ng kapatawaran. Napakahalaga po sa atin. Kung sino naman po yung nagkasala sa atin, patawaran po natin. Di po ba? Sapagkat tayo rin naman po lahat ay nagkakasala. Kung hindi nyo naman po pinatawad yung nagkasala sa atin, paano po tayo patatawaran ng ating Panginoon? Kung mismong kapwa mo, hindi mo kayang patawaran, di ba? Ang pag-ibig po ay hindi masaya sa masama, ngunit nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig na ito ay naglalayong maiwasan ang pagsali sa kasamaan. Ang kautusan po sa atin ng Panginoon, iwasan daw po natin ang mundong ito sapagkat nandito ang kasalanan.
Kaya kung may pag-ibig po tayo, magalak po tayo kasatotohanan sa Panginoon. Doon po natin ilapit ang ating sarili sa Panginoon. Hindi po kung anong meron yung mundong ito. Yung mga material na bagay po, hindi po natin maidadala yan sa ating pagpanaw. Lahat pong nangyang pangsamantala lang. Kaya iwasan po natin. Laging pinoprotektahan ng pag-ibig ang ligtas na paraan na hindi magdadala ng pinsala o kahihiyan. Ang pag-ibig po ay laging nagtitiwala, nagbibigay ng pakinabang ng pag-alinlangan. Napakahalaga po ng pagtitiwala natin sa isa't isa. Ang pag-ibig po ay laging matyaga. Kagaya pong nang nasabi kanina, lahat po ay kayang tiisin. Ang pag-ibig ay huwag magkasala. Ito po, iwasan po natin magkasala. Ayon po dito sa unang Korinto, ganito po ang nasusulat. Sa 13:1-3. Kung ako'y magsalita nga ng mga wika ng mga tao at ng mga anghel, datapwat wala akong pag-ibig, ay ako'y naging tanso na tumutunog o batingaw na umalingangaw. At kung magkaroon ako ng kaloob ng panghuhula at maalaman ko ang lahat ng mga hiwaga at ang lahat ng mga kaalaman, at kung magkaroon ako ng buong pananampalataya na anupat mapalipat ko ang mga bundok, dapat puwat wala akong pag-ibig ay wala akong kabuluhan. At kung ipagkaloob ko ang lahat ng aking mga tinatangkilik upang ipakain sa mga dukha, at kung ibigay ko ang aking katawan upang sunugin, datapwat wala akong pag-ibig ay walang pakikinabangin sa akin. Yun po pala. Dapat po pala sa kabila ng paggawa mo ng kabutihan sa iyong kapwa, dapat po pala may kalakip na pag-ibig. Isipin niyo po yun. Lahat ng iyong pag-aari, ibinenta mo, ipinahagi mo sa mga mahirap, datapwat wala ka pong pag-ibig. Bali wala po pala yun. Alam mo man po, lahat ng kaalaman dito sa mundo, doktor ka man, attorney ka man, abogado ka man, CPA ka man, datapwat wala ka pong pag-ibig, wala po palang kabuluhan yun. Kaya po, napakahalaga po sa ating mananampalataya bilang sumusunod po sa kautusan ng ating Panginoon na dapat taglayin po natin ang pag-ibig sa isa't isa. Sabi natin po, may kakalugod tamo po. Waman po, daratang itang pagkakaintindihan. Pamayayaliwata mo po prinsipyo ang pong opinion, dapat po manatili kaya katamong kababan ng pong lugod kembalang metong kaya katamo. Lalong-lalo na po itamo pong abe-abe kaya katamo pong kapatiran. Napakahalaga po yun na taglay po natin ang pag-ibig sa isa't isa. At yun lamang po ang may babahagi ko sa umagang ito. At muli po, magandang umaga po sa ating lahat.
Hello. Brother Noel po, tayo. Linwal yata. Siya po yung tutuking magsalita. O aba pong ngalay. Maya pa habak po. O magandang umaga po sa inyo mga kapatid. Ang araw pong ito ay February 14. Araw ng mga puso. Araw ng pag-ibig. So, tayo pong lahat dito bilang magkakapatid ay magkakapatid sa pananampalataya. Tayo po ay mag-ibigan sa isa't isa bilang magkapatid sa pananampalataya. Kaya po, ang araw na to ay dakilang araw din kasi pag-ibig po siya eh. Ito po yung ano po talaga, dakilang dahil po sa araw pong ito ay pinag-celebrate po yung araw ng puso. May puso po tayo, no? Kasi kung minsan yung iba walang puso yata no? Matigas ang puso. Dahil po sa pag-ibig tayo po ay natutong magpatawad, tayo po ay natutong magmahal sa kapwa. Dahil po yon ang tinuturo po sa atin na mag-ibigan po tayo bilang magkakapatid sa pananampalataya at magkakapatid sa laman dahil maigit po yon, no? Dahil po kung tayo po ay mag-ibigan, walang magiging problema. Pag hindi po natin dinala ang pag-ibig, may problema. Kasi po hindi tayo magkahunawaan nun. Kaya po ang oras na to ay binibigay ko na po sa ating kapatid na Noel Yumul po para magbigay din po siya ng pag-aaral na ukol po sa ating tema. Tayo ay salamat sa ating na nagbigay po ng buhay, lakasan sa ating mga katawan upang tayo po ay makapagpatuloy sa na hinaharap. Mga kapatid sa pananampalataya, huwag po tayong manlamig. Huwag po tayong manlamig. Sarap po ang makisama sa ating Panginoon hanggang sa huling ng ating buhay. Ang mahalaga po tayo ay makagawa ng kabutihan sa Kanya at sa ating mga kapwa-tao. Ang Diyos po ay nag-iingat po sa atin. Bawat ating kilos, tayo po ay Kanyang iniingatan sa masama. Ayaw niya po tayong mapasama. Ayaw niya po tayo ay mapabuti sa ating pakinggan niyo po ang isang talata na sinasabi sa Biblia sa awit 145 versikulo 20. Ito po yung nakasulat. Iniingatan ng Panginoon ang lahat na nagsisiibig sa Kanya. Ngunit lahat ng masama ay lilipunin niya. Ang sino man pong taong umiibig sa Diyos ay iniingatan Kanya. Kaya ang Diyos po, nandyan po siya na nag-iingat sa atin. Huwag po tayong matakot.
nakikita niya po, alam niya po, kung ano ang ginagawa natin dito sa lupa. Kung tayo ay gumagawa ng mabuti, kung tayo ay gumagawa ng masama. Sabi ng iba, kahit saan ang Diyos ay nandoon. Wala po siya. Kasi kung yan ang ikakatwiran natin, kahit saan ang Diyos ay nandoon, halimbawa nasa CR ka, ay anak kanya ay nandoon sa CR. Nasa masama ka, ang Diyos nandoon din siya. Hindi po ganun eh. Ang katwiran ng Diyos eh. Matuwid na salita, ang Diyos, ang kanyang mga mata ay nasa lahat ng dako. Kahit na nasa itaas, nasa baba ang mga tao, nakikita ang ginagawa ng mga tao kung anong ginagawa. Kung hindi ka man nakikita ng mga kapwa mo, pero ang Diyos nandyan, na nasa taas, na nakikita po ang ating mga ginagawa. Ibig sabihin, ang kanyang mata nakatuon sa ating lahat. Hindi mo masasabing, ay, gagawin ko ito kahit na masama. Wala naman taong nakakakita sa akin. Hindi po. Meron pong nakakakita na hindi po natin nakikita. Pakinggan niyo po ang talata. Sa 15:3 ng Kawikaan, ganito ang pagkakasulat. Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako. Malinaw po ang nakasulat sa Biblia, ang mga mata ng Panginoon. Kaya sinabing mga mata, dalawa ang mata. Diba? Ang mga mata ng Panginoon ay nasa bawat dako na nagbabantay sa masama at sa mabuti. Ang Diyos pala nagbabantay. Hindi lang sa mabuti, pati sa mga masasama. Kaya wala po tayong ligtas sa ating Amang Diyos. Kaya dapat ang gawin po natin sa lupa ay magpakabuti, huwag magpakasama. Kasi meron pong nakakakita sa atin na hindi natin nakikita. Kasi dito sa lupa, madali kasing lapitan o madaling matukso ang isang tao sapagkat siya'y may laman. Kasi ang laman may kahinaan eh. Pero hindi po yan ang ibig ng Espiritu. Hindi po yan ang ibig niya, ang nasa laman. Para makaiwas ka sa tukso, may paraan po ang Diyos dyan eh, kung paano ka makaiwas eh. Tingnan niyo po ha. Subukan mong manalangin ng manalangin lagi kung malalapitan ka ng tukso. Subukan mo lagi nasa labas, hindi ka mananalangin. Ang tukso malapit sa iyo eh. Ang tukso malapit sa iyo eh. Pero kung iniingatan ka ni Diyos, nilalayo ka niya sa tukso. At hindi ka nilalapitan ng tukso. Bakit? Pakinggan niyo po ang talata sa Biblia. 26:41 ng Mateo. Ganito po ang nakasulat. Kayo'y magpuyat at magsipanalangin upang huwag kayong magsipasok sa tukso. Napakalinaw po ha. Huwag kayong magsipasok sa tukso. Ang espiritu sa katotohanan ay may ibig, datapwat mahina ang laman. Magpuyat po tayo eh. Magsipanalangin tayong lagi. Para hindi tayo mapasukan ng tukso. Eh kung hindi ka mapanalangin, madali kang kapitan ng tukso. Kapatid. Madali kang kapitan ng tukso. Tingnan mo yan ha. Ang tao, hindi man niya ginawang aktwal o hinipo ang isang bagay. Pero nagkakasala siya sa mga ibang bahagi ng kanyang katawan. Nagkakasala siya. Saan kasi nakasulat yun? Yung
bawat tumingin sa isang babayeng may dalang pagnanasa, ang isang tumitingin ay nagkakasala na ng pangangaral. Sa Mateo tayo, no? 5:28, tingnan nga. Datapot, sinasabi ko sa inyo na ang bawat tumingin sa isang babae na taglay ang masamang hangad ay nagkakasala na ng pangangalo niya sa kanyang puso. Tumingin ka lang pala. Hindi ka man humipo, hindi ka man umawak. Tingin lang ha. Pero yung tingin na yon, may kasamang pagnanasa, kapatid, nagkakasala ka ng anong kaso? Pangangalo niya. Bawal po ng Diyos yan. Bawal po ng Diyos yan. Ngayon, ito po ang pag-iingat ng Diyos na pinauna ko po sa inyo. Kapatid, wala tayong gano'n. Kapatid, ito po yung pag-iingat ng Diyos. Kaya dapat mag-ingat po tayo. Ang aking pinaunang salita, ito po ay introduction lang po. Ngayon, papasok tayo sa ating tema. Uumpisaan po natin na pag-aaralan sa Biblia ang ating paksa. Kasi ang paksa natin, wagas na pag-ibig. Wagas na pag-ibig. Sa Biblia kasi, sa King James Version, wala kang mababasang wagas Ang wagas po, katumbas niya, sa Biblia, sakdal. Ang wagas, ang katumbas po ng salita, sakdal na pag-ibig. Kung maghahanap pa ng wagas, wala kang mababasa sa Biblia. Pero sakdal na pag-ibig, may mababasa ka sa Biblia. Ngayon, aalamin natin. Aalamin po natin kung ano po ang ibig sabihin ng pag-ibig at ano po ang kahulugan ng pag-ibig. Ito po ang unang aalamin natin. Kasi ang paksa natin, pag-ibig, kailangan malaman natin kung ano po ang kahulugan ng pag-ibig. Gusto niyo pong malaman kung anong kahulugan ng pag-ibig? Pakinggan niyo po, ang sagot ng Biblia, ang kahulugan ay nakasulat sa Biblia. Hindi tayo mag-iisip ng mag-imbento o magpuro-puro. Kailangan po kukunin natin ang paliwanag. Ang sagot nasa Biblia. Kasi yun po ang tama yan. Sa unang 1:5-3. Ganito po yung kahulugan ng pag-ibig. Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Ano pong sabi ni Juan? Sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos, na ating tuparin ang kanyang mga utos. Ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. Ngayon, ang sabi ni Juan, ang pag-ibig, ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin. Ngayon, sino ang pag-ibig na yun? Sino ang tinutukoy niyang pag-ibig? Kasi ang una kasi, sapagkat ito ang pag-ibig sa Diyos na ating tuparin ang kanyang mga utos. Sino itong pag-ibig na ito? Aalamin natin sa Biblia, sa unang 1 pa rin. Nandyan pa rin kapatid. Sa 4:8. Ang hindi umiibig ay hindi nakakakilala sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Napapasin po ninyo? Sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Ang Diyos ay pag-ibig. Ibig sabihin, ang pag-ibig nagsisimula sa Diyos. Hindi nagsisimula sa tao. Diba? Nagsisimula sa Diyos ang pag-ibig Hindi nagsisimula sa tao. Sino ang pag-ibig? Pakinggan niyo po. Sa 4:10, unang 1 pa rin. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin
at sinugo ang kanyang anak na pangpalubag loob sa ating mga kasalanan. Narito ang pag-ibig eh. Hindi tayo'y umibig sa Diyos. Ibig sabihin, hindi tayo ang pinagsimulan ng pag-ibig. Kundi ang pag-ibig ay nagsimula sa Diyos. Pagkatapos, sinugo niya ang kanyang anak bilang pampalupag loob sa ating mga kasalanan. Nakuha po ninyo? Pakinggan niyo ang kasunod na talata. Diyan pa rin sa unang 4:19. Naktawan natin mga ibang bersikulo. 19. Yan. Tayo'y nagsisiibig sapagkat siya'y unang umibig sa atin. Oh. Nagsimula sa Diyos, siya pala ang unang umibig sa atin. Kaya ang Diyos ay pag-ibig. Pag-ibig ang Diyos. Diyos ang pag-ibig. Napakalino po nakasulat sa Biblia, no? Siya ang unang umibig sa atin, hindi tayo ang unang umibig. Ngayon, ipinakilala sa atin ang kanyang pag-ibig. Ang sabi sa unang talatang binasa ko, sabi niya, isinugo niya ang kanyang anak bilang pampalubag loob sa ating mga kasalanan. Sinugo niya na nasa Biblia. Pakinggan niyo po. Dadako tayo sa San Juan 3:16. Sapagkat gayon na lamang ang pagsinta ng Diyos sa sanglibutan na ibinigay niya ang kanyang buktong na anak upang ang sinumang sa kanya'y sumampalataya ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ang Ama, ang kanyang anak, ay kanyang isinugo. Kanyang isinugo. Kung isusugo niya ang kanyang anak, doon sa kanya tayo manampalataya. Pag sa kanya tayo manampalataya, magkakaroon po tayo ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, ang kanyang Ama, hindi niya ipinagkait ang kanyang anak sa lahat ng tao. Hindi siya maramot. Ipinigay niya na walang bayad. Hindi niya ipinagkait eh. Roma 8:32. Ito ang sinasabi ni Apostol Pablo. Siya na hindi ipinagkait ang kanyang sariling anak, kundi ibinigay dahil sa ating lahat. Bakit hindi naman ibibigay sa atin ng walang bayad at lahat ng mga bagay? Ibinigay niya ang kanyang anak na walang bayad. Hindi niya ipinagkait. Bakit? Tuloy natin sa Roma pa rin, 3:25. Na siyang inilagay ng Diyos na maging pangpalubag loob sa pamamagitan ng pananampalataya sa kanyang dugo upang maipakilala ang kanyang katwiran dahil sa hindi pagpansin sa mga kasalanan na nagawa ng nagdaang panahon sa pagpapahinuhod ng Diyos. Sa kanyang dugo upang maipakilala. Sinugo niya ang kanyang anak bilang pampalubag loob dahil sa kanyang dugo para makilala ang katwiran. May dugo na sinasabi si Apostol Pablo sa Roma. Ano pa yung dugong yan? Ano po yung dugo? Hindi pa si Jesucristo na ating Panginoon, sinaktan siya, pinarusahan hanggang sa siya'y mamatay sa laman, nabuhos ang kanyang dugo. Ibig sabihin, ang dugong sinasabi ni Apostol Pablo, ang dugong ito ay siyang pangtubos sa ating mga kasalanan. Ang dugo, ang ibig sabihin ng dugo, pantubos sa ating mga kasalanan. Pakinggan niyo po, sa unang Timoteo 2:6. Na ibinigay ang kanyang sarili na pangtubos sa lahat
na pagpapatotoong mahahayag sa sariling kapanahunan. Di ba? Nahayag siya eh. Sa kanyang sariling kapanahunan, ang amang Diyos, ang kanyang ama, ay isusugo niya dito sa lupa. Nang maisugo niya ang kanyang anak, ano naman ang ginawa ng mga taong walang malay, na walang pagkakilala sa kanya? Pinarusaan hanggang sa siya'y mamatay sa laman. Ang dugo pala, pantubos sa kasalanan. 10:45 ng Marcos, basahin natin. 10:45 ng Marcos. Sapagkat ang anak ng tao rin naman ay hindi naparito upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay. Ano po yung buhay na yan? Ay napangtubos sa marami. Ay yung dugo pala, pantubos pala yan. Walang ibang kahulugan ng dugo, kundi pantubos yan. Yung kapampangan, panatbos. Yung kiyakatang kasalanan. Ngayon, nakita natin, nasaksihan natin, ang ating Panginoong Yesus, sinaktan siya. Kung titingnan mo, kaawa-awa. Ngayon, tayo ngayon, hindi tayo maawa sa ating Panginoon. Hindi niya ginawa ang kasalanan, pero siya ang nagpasan. Hindi tayo ang nagpasan. Ang gusto niya, ang mga tao ay maituwid, maakay sa kabutihan. Tayo ba ay liliko pa sa kanyang landas? Hindi pa tayo didiretso. Walang kabuluhan ang ating ginagawa kung ang utos ng Diyos na ating naririnig, kung ang utos ng Diyos na ating nababasa, na ating nakikita sa iba, pagkatapos ay hindi natin sinusunod. Ilalagay lang natin sa kahihiyan ang ating Panginoong Yesu-Kristo. Kaya ang kanyang anak ay nanggaling sa Diyos Ama. Hindi galing sa lupa, nanggaling sa Diyos Ama ang kanyang anak. Pagkatapos, isinugo sa tamang kapanahunan. Isinugo niya ang kanyang anak. Galatia 4:4. Ganito ang nakasulat eh. Datapwat, nang dumating ang kapanahunan, ay sinugo ng Diyos ang kanyang anak na ipinanganak ng isang babae na ipinanganak sa ilalim ng kautusan. Kaya si Jesucristo ipinanganak ng isang babae, si Birhen Maria. Si Birhen Maria, ang kanyang nanay sa laman. Pero wala siyang original na tatay. Ang tatay-tatayan niya si Jose. Kaya si Jesucristo galing sa langit, hindi galing sa baba. Sinugo ng Diyos galing sa langit, nagkatawang tao upang tupusin ang kasalanan ng marami. Tupusin ang kasalanan ng marami. Kaya naniniwala po ako, si Jesucristo ay nanggaling sa Diyos. Hindi galing sa tao. 8:42 ng 1, basa. Sinabi sa kanila ni Jesus, kung ang Diyos ang inyong Ama, ay inyong iibigin ako, sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos, sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako. May nagsugo para sa kanya. May nagsugo. Galing siya sa Ama, ang Ama ang nagsugo. Sinugo ang kanyang anak. Sino ang mataas? Ang nagsugo ba o ang sinugo? Mataas ang sinugo kaysa sinugo. Lumalabas dalawa sila. Bakit? Mapapatunayan pa natin na mataas ang nagsugo kaysa sinugo
14:28 ng 1. Pakinggan po ninyo. 14:28. Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y gagalak dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Sino nagsabi? Si Jesus. Anong sabi ni Jesus? Sapagkat ang Ama lalong dakila kaysa akin. Eh di mataas ang Ama kaysa anak. Hindi sila pantay. Yan ang sabi ng Biblia. Ang sinusunod ko lang, ang nakasulat sa Biblia para maliwanagan po tayo. Kaya ang paksa natin, wagas ng pag-ibig. Ang binabasa ko tungkol naman sa pag-ibig yan. Kaya ang pag-ibig ay galing sa Diyos. Ang pag-ibig ay ang Diyos mismo. Diba? Hindi yung pag-ibig ng tao na pagsamantala. Mananakim pa pag hindi nag-ingat yan. Magiging swapang pa yan sa pag-ibig eh. Diba? May napili ng isa, gusto niya may pangalawa pa, may pangatlo pa eh. Pero sa Diyos hindi ganon. Ang pag-ibig niya ay pantay-pantay sa tao. Pero ang pag-ibig ng tao na galing sa tao, hindi pantay-pantay yan ang kanyang tingin. Naiiba kaysa pag-ibig ng Diyos eh. Ngayon, dapat tayo po ngayon ay magbatian ng halik ng pag-ibig. Dapat magbatian tayo ng halik ng pag-ibig. Payag po kayo doon? Batian tayo ng halik ng pag-ibig. Speaking halik. Ano ba yung halik? Ano ba yung pinaghahalik? Hindi pa labi. Pag humalik ka, labi ang panghalik. Eh ang sabi ni Pedro, magbatian kayo ng halik ng pag-ibig. Basahin nga natin kapatid sa 5:14 ng unang Pedro. Yan. Magagbatian kayo ng halik ng pag-ibig. Kapayapaan nawa ang sumainyong lahat na kay Kristo. Ang sabi ni Pedro, magagbatihan kayo ng halik ng pag-ibig. Kay Pedro, halik ng pag-ibig. Ano naman yung halik kay Apostol Pablo? Pakinggan nyo kay Apostol Pablo, 16:16. This Roma. Yan. Mangagbatian kayo ng banal na halik. Kay Apostol Pablo, banal na halik. Binabati kayo ng lahat ng mga iglesia ni Kristo. Ayan. Sabi ni Pablo, banal na halik. Kay Pedro naman, halik ng pag-ibig. Eh pareho silang halik. Ngayon, ang sabi ang halik ay banal. Hindi sinabing mundong halik. Ang sabi niya, banal na halik. Eh ginagawa ng iba, naghahalikan sila pagkatapos ng sipa, pag lumalabas na, naghahalikan. Lahat inahalikan. Eh nandiyan ang asawa mo, selosa. Halik ka ng halik, aba. Kurot ng kurot sa'yo. Pag uwi mo sa bahay, nangingitim na yung tagiliran mo. Ana? Yun ang ginagawa ng iba eh. Halik ng halik. Aba, nagkaroon ng malis siya. Halik ng halik. Kapatid, ang akala nila, ito ang tunay na sinasabi ni Pablo, ang halik. Gusto niyo pong malaman yan? Ang halik na yan? Sa atin po, hindi natin ginagawa yan eh. Kasi bawal ng Diyos yun eh. Pagkatapos iba, maghahalikan kayo? Nandiyan ang asawa mo? Lahat, palagay ko mga lalaki, hindi nahalik sa lalaki yan. Puro babae na lang halikan. Mga babae naman, puro halikan, puro mga lalaki naman. Aba, magsasamantala sila. Kapatid, alam niyo po kung anong ibig sabihin ng halik? Banal yan eh, ang halik na yan eh. Hindi beso-beso yan. Hindi shake hands yan. Ang halik na yan, kapatid. Babasa muna tayo sa ikatlong 1:14. Ikatlong 1:14.
Datapwat, inaasahan kong makita kang madali at tayo'y magkakausap ng mukhaan. Ang kapayapaan ay sumainyo nawa. Binabati ka ng mga kaibigan, batiin mo ang mga kaibigan sa pangalan. Paano po yung pagbati? Pag nakita mo kapatid, matagal mo hindi nakikita, kapatid, kumusta po kayo? Pagkatapos magbibiling ka pa, kumusta naman yung mga ibang kapatid na naiwan doon? E di binabati mo sila. E di hindi halik yan ang pagbati. Ang halik kasi, magkakasalubong yun. Pag humalik ka, kailangan magkasalubong. Ang panghalik, labi, hindi pisngi. Hindi na labi ang pisngi eh. Ngayon, ang panghalik na ito, banal na halik, hindi literal na halik, kapatid. Hindi literal na halik. Ang halik, ang banal na halik at ang halik ng pag-ibig, ibig sabihin, spiritual na halik. Kung ano ang ibig sabihin ng spiritual na halik? Pag nagsalubong ang kapayapaan at katwiran, ang kapayapaan at katwiran, magkakasalubong yun. Pag nagkasalubong yun, naghalikan. Naghalikan eh. Ang kapayapaan at katwiran, naghahalikan. Hindi naghahalikan ang labi ng babae at labi ng lalaki. Hindi naghahalikan kung sino man anong klaseng labi. Kundi ang kapayapaan at katwiran ang siyang naghahalikan, nagkasalubungan. Bakit ko sinabing ganito? Ngayon, hindi ako makukontento sa sinabi kong ito kung walang patunay sa Biblia. Gusto ko pag sinabi ko, patutunayan ko sa Biblia. Hindi pwedeng hindi ko patutunayan. Ngayon, sinabi ko, kapayapaan at katwiran magkasalubong at naghalikan. Sila parang naghalikan. Pakinggan nyo. Ito ang sagot ng Biblia sa awit 85. 10. Ayan. Ay, hindi. 85. Yan. Kaawaan at katotohanan ay nagsalubong. Katwiran at kapayapaan ay naghalikan. Ay, yun pala ang halik. Yan pala ang banal na halik. Pagsasalubungan ang katwiran at kapayapaan ay naghalikan. Kapatid, kumusta ka kapatid? Kapayapaan po sa inyo. Salamat sa Diyos. Eh di magkasalubong yun? May gulo pa? Wala. Yun po ang naghalikan. Ang katwiran at kapayapaan, tandaan po ninyo mga talatang ito. Baka mamaya, banal na halik, halik na kayo ng halik. Aba, kapatid, masama yun. Huwag natin gagawin yung kapatid. Eh tinatutunan natin kung ano ang halik ng pag-ibig at banal na halik. Banal na halik eh. Kaya, tayo po ay dapat magsilakad sa landas ng ating Panginoon eh. Kailan lumakad tayo sa landas ng ating Panginoon eh. Hindi sa landas ng mga masasama eh. Ikalawang 1:2:5. Ikalawang 1:2:5. Pedro po yung nakalagay. 2:5 ng 1. Dalawa. Walang anong yan? Walang dos yan? Sa una, 2:5. Yan. Datapwat ang sino mang tumutupad ng kanyang salita, tunay nasa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig ng Diyos. Dahil dito ay nalalaman natin tayo'y nasa kanya. Ito, ang wagas na pag-ibig, ang sakdal na pag-ibig ay nagmula sa Diyos. Bakit? Ang kanyang salita, tunay na nasa kanya ay naging sakdal ang pag-ibig. Pag ang salita ng ating Panginoong Jesucristo ay nasa atin, ay magiging sakdal ang pag-ibig. Bakit? Kasi po ang pag-ibig ay sakdal.
Bakit pag-ibig ang sakdal? Ang Diyos mismo ang pag-ibig eh. Kaya ang pag-ibig na yon ay sakdal. Pag tinupad mo ang kanyang salita, ay magiging sakdal ang pag-ibig sa iyo. Kasi ang daladala mong pag-ibig, ang pag-ibig ng Diyos eh. Hindi ang pag-ibig ng tao eh. Diba? Nasa atin. Pag nananahanan sa atin ang kanyang salita, mananahanan sa atin ang Ama at ang kanyang anak. Diba? Kaya, ang utos ng Diyos ay napakahalaga na dapat nating tuparin. Ngayon, sinasabi natin, iniibig natin ang Diyos. Kailangan pag sinabing iniibig natin ang Diyos, dapat tuparin natin ang kanyang mga utos. Paano masasabing iniibig mo ang Diyos? Hindi mo naman tinutupad ang kanyang mga utos. 14:15 ng 1. Pakinggan niyo po. Kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang aking mga utos. Yan. Pag sinabi natin, iniibig natin yung Diyos, kailangan tuparin ang kanyang mga utos. Ano po ang kanyang mga utos? Sabi ni Juan, ang kanyang mga utos ay hindi mabibigat. 11:30 ng Mateo, tingnan nga natin po yun. 11:30 ng Mateo. Sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Ang pamatok pala, utos yun. Utos yung pamatok na yan. Magaan ang aking pasan. Pag sinusunod mo ang kanyang mga utos, mabibigatan ka pa, kapatid, o nagagaan ka. Kasi sumusunod ka eh. Pag sumusunod ka, magiging magaan. Pag hindi ka sumusunod, magiging mabigat sa iyong sarili. Ngayon, ano ba ang utos? Ano ba ang kautusan ng Diyos? Sa 6:23 ng Kawikaan. Okay. Sapagkat ang utos ay tanglaw at ang kautusan ay liwanag at ang mga saway na turo ay daan ng buhay. Tingnan niyo yan ha. Ang utos pala ay tanglaw. Ilaw po yun eh. Yung tanglaw eh. Ang kautusan ay liwanag. Eh ito palang tanglaw at liwanag. Magkasama yun. Magkasama yun eh. Pakinggan niyo po. Sa 2 Pedro 1:19. At kami ay mayroong lalong panatag na salita ng hula na mabuti ang inyong ginagawa. Kung ito'y inyong sinusundan, na gaya ng sa isang ilawang lumiliwanag, sa isang dakong madilim, hanggang sa pagbubukang liwayway at ang tala sa umaga ay sumilang sa inyong mga puso. Sino pa yung tanglaw na yan? At ang liwanag na yan? Ang tanglaw at saka yung liwanag, isa lang ang nagdadala niyan. Isa lang po nagdadala niyan eh. Pakinggan nyo. So, 8:12 ng 1. Kung sino po yung tanglaw na yan at liwanag na yan. Muli nga nagsalita sa kanila si Jesus na sinasabi, ako ang ilaw ng sanglibutan. Ang sumusunod sa akin ay hindi lalakad sa kadiliman, kundi magkaroon ng ilaw ng kabuhayan. Ang ilaw na yon at liwanag, walang iba kundi ang ating Panginoong Jesucristo na ating sinusunod, kapatid. Siya ang ating sinusunod eh. Siya ang ilaw eh. Dapat, tuparan natin ang kanyang mga utos. Halimbawa, anong mga utos na kanyang inuutos sa atin? Pakinggan nyo. Sa Roma 13:9. 13:9. Sapagkat ito, huwag kang mangangalo niya. Utos po ng Diyos yan. Utos ni Kristo yan eh. Huwag kang papatay. Utos ni Kristo yan. Huwag kang magnanakaw. Utos ni Kristo yan.
Huwag kang mananakim. Utos ni Kristo yan. At kung mayroon pang ibang utos ay nauuwi sa salitang ito. Sa makatwid bagay, ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng sa iyong sarili. Pinaiibig niya ang ating kapwa, gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Mahal mo ang sarili mo eh. Bago ka magsimba, gigising ka ng mga maaga. Yung procedure ng iyong pagkilos, gagawin mo eh. Sabi mo, maliligo na ako. Bibihisan mo ang iyong katawan. Kung ano ang ginagawa mo sa iyong sarili, dapat gayon din ang gawin mo sa iyong kapwa. Dapat ibigin natin ang ating kapwa. Kasi hindi natin maipapakita na iniibig natin Diyos kung ang ating kapwa-tao ay kinapupuotan natin. May papakita na sa ating Diyos na hindi natin nakikita na iniibig natin kahit hindi natin siya nakikita kung iniibig natin ang ating kapwa-tao. Pag ganon, kapatid, pakinggan nyo. 4:20 ng unang 1. Balikan natin ang unang 1. 4:20. Kung sinasabi ng sinuman, ako'y umiibig sa Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakita, ay paanong makaiibig siya sa Diyos na hindi niya nakita? Kung walang tao, makapag-iibig ka pa sa tao, sa Diyos, kung walang tao? Ha? Ba? Kung walang pag-ibig, kung walang ang pag-ibig ng Diyos ba, baka walang tao sa mundo. Kasi Diyos ang pag-ibig eh. Diyos ang lumikha. Kung walang pag-ibig, ba walang tao sa mundo? Walang lumikha. Kaya ipinakikilala niya ang kanyang pag-ibig kung paano natin gagawin. Kaya ang sakdal na pag-ibig dapat ay manatili sa ating sarili. Sapagkat kasama natin lagi ang Ama, ang kanyang anak sa ating mga puso. Dapat huwag tayo matakot. Kasi pag natatakot ka, ang sakdal na pag-ibig, wala pa sa'yo. Di ba? Kung may pag-ibig ka sa Diyos, na mula sa Diyos, dapat huwag kang matakot. Wala kang takot eh. 4:18, sa unang 1 pa rin. 4:18. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Sino ang sakdal na pag-ibig? Ang Diyos mismo. Siya ang sakdal ng pag-ibig. Walang takot sa pag-ibig, kundi ang sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Walang takot sa pag-ibig. Pwede ka bang matakot sa pag-ibig? Hindi ka dapat matakot. Kasi ang pag-ibig ay mismong Diyos eh. Mismong Diyos ang pag-ibig eh. Sakdal na pag-ibig ay nagpapalayas ng takot. Kaya ang takot mo, inaalis sa iyong sarili. Sapagkat ang takot ay may kaparusahan. At ang natatakot ay hindi pa pinasasakdal ng pag-ibig. Bawa, sumasampalataya ka sa Diyos. Sumusunod ka sa Kanya. Nagkakaedad ka na. Malapit ka na. Natatakot ka bang mamatay, kapatid? Kung sumasampalataya tayo sa Diyos, natatakot ka bang mamatay? Ha? Karamihan natatakot pang mamatay, ayaw pang mamatay eh. Gusto na magpakasaya sa mundo. Sabi ng kantang, kinakanta ng mga nagiinuman, dito lang ang beer, sa langit walang beer. Nag-i-enjoy sa lupa kasi hindi na lang maalis-alis yung pag-inom, paglalasing sa lupa eh. Di ba? Pag namatay siya, sa lagi hindi niya magawang nagagawa niya sa lupa kasi wala namang alak doon eh. Dapat ang kamatayan, wag nating katakutan, kapatid. Ako po, hindi ko kinatatakutan ng kamatayan eh. Mas masarap yung mamatay kang hindi ka naghihirap eh. Parang natulog ka lang eh. Tingnan mo ngayon, si Eli Soriano po, namatay na. Nangaral pa lang ngayong gabi, kinabukasan, patay na siya. Pero malakas pa siya. Bigla siyang namatay.
Kasi pagod na siya eh. Pinagpahinga na siya ng Panginoon eh. Pinagpahinga na siya ng Panginoon eh. Kaya dapat, huwag tayong matakot sa kamatayan. Kasi ang kamatayan ng kanyang mga banal ay mahalaga sa paningin ng Diyos eh. Di bali mamatay ka kung mamatay ka kay Kristo. Matakot ka kung mamatay ka. Dahil sa iyong kamatayan, dahil sa iyong kagagawan sa sanlibutan na maraming bisyo at masama. Takutan mo yun dahil hindi mo makakasama si Kristo. Pakinggan nyo, ang kamatayan ng kanyang mga banal ay mahalaga sa paningin ng ating Panginoon. Pakinggan po ninyo sa awit 116:15. 116, versikulo 15. Ito nakasulat. Mahalaga sa paningin ng Panginoon ang kamatayan ng kanyang mga banal. Kahit na mamatay ka, kapatid, kung kay Kristo ka namatay, mahalaga ka sa Kanya. Dapat, ang pag-ibig ay walang takot. Siya ang nagpapalayas ng takot. Huwag natin katakutan ang kamatayan. Tayo pong mga mananampalataya. Tandaan po natin ang pag-ibig ng Diyos at ang Kanyang mga salita dapat ay ating ingatan sa ating mga puso. Ang salita po ng Panginoon na ating narinig, dapat mamalagi sa ating puso. Ito po ang panghuli na aking bibitawan sa inyo, ang isang talata sa awit 119:11 versikulo. Ito po yung nakasulat. Ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa iyo. Pag iniingatan natin ang kanyang salita, hindi po tayo magkakasala laban sa ating Panginoon. Kapatid, salamat sa Diyos. At Maraming salamat po kay Brother Noel at saka kay Brother Joey. Sila po ang nagbigay po ng pag-aaral sa atin sa umagang ito. At marami pong pag-aaral ang ating narinig sa umagang ito. Napakaraming talata. Sana po ay ating natandaan. Dahil po, kung hindi po natin matandaan to, magagawa po natin yung hindi kagustuhan ng Diyos. Kalupa na po ning kikatamong pamagaral ngini, tutuyapin naman po yung sasabihan. Yan tayo po itang banalawuma, mahalunos lari, atin mo rin pong mahalunos. Deng matwe, tunauman ne po. Reta nga anak-anak po tayo lapungumanda. Nya po ita ingamanwana ilapin datang katulirana o datang ilapuring malyaring miyabeng atyu yung presensya na ng Diyos. Kaya katamo po ni pagbati tamong maya payaldo kaya kayo kapatid, kumusta tamo, yapin na po ito. Hanyapin po ganang pamagaral sa saliksikan tamo, turo na kaya katamo ng Biblia, bata mo po nga magkamali. Kanya po, pasalamat tamo ka rin kaya katamong mamye ang timong kaulugan at minsay kaya katamo, bata mo pong abalo iti. Kanya, kaluguran ng kapatid, yung metong alugod, binyan na kaya katamo ng Diyos, kasakdal lugod kaya katamo. At hitamo mo naman po alang kailiwan, sabi napin, yung lugod na ng tao, kukupas po yan. Anong minsan po, Luwenyo, pag-aralan tayo, alaya pong kailiwan, potang dingadwang tao, mikasundula. Marapla king sakdala wagas sa tipan, hanapin, itang pamikasundu bilang metong lang tipan o metong puso, metong pamiyabe abang mabiela.
Gana-gana po, nung minsan, pangako tayo yan eh. Nung nga pangako tayo mo po yung, ibiyata mo po yung gana-gana. Pataya mo po nga kayabi, tang kikatamong kaluguran. Kaya dahil minsan po, dating panahon, ating subok adarat ang kikatam. Dahil minsan po, kayang miyasawa, hanaping brother Rick po ang mga salya, sabi na, ing asawa, istong ating migkulang. Istong lekome ing kitang asawa, sawaya eh. Sawa niya mo, ene asawa. Anyapin po, kailangan, kaya katamo, kumo itamo po, mag-aral tamo, king kaya katang kasal pantayanan. Tuturo na po, kaya katamo, nung makananuya, ing lugod, kapibabatan, pinasadengan po kaya katamo. Kailangan kaniti, gawa na lamo po ning tao. Deni pong dindam tamo nga rin na ila pong matulid malyaring gawan tamo. Nang minsan, kaya katamo lumuwal ka king dalan, detang sexy nga napin, nung talasawa ka, nung minsan nasabi mong sexy pa yung asawa ko kanyan. Wata sabihan mo, sexy yapin ito, may kasala ka. Sabi ng Brother Wenk, yung makasulat, linawe may babay, ating dadalang intention, lawe mo po na. Kasela na pala ng kikatamong Ginoo. Lawen miya mo yung meto nga babae na magdalayang motibo, may kasala ka, puwata nga tiyuna ka kaya. Kanyapin, yung palaging nga tiyo ka rin kikatamong matay, tamong talasawa, laging sexy, misis. Laging malagoy, misis. Ay, malaguyapin yan kapatid. Yan man lago ang misis yan. Iya po yung masanting ito. Anya po kalugaran na kapatid. Nung yata mo po magaral, kayong panahon ngayon, may yaliwa na po yung kakitamo. Aking kikatamong yato, na maging sinyalis mo naman po. Uling karing taulingaldo ang hanapin, datang yung mayayaliwang akit tamo yung mayayaliwang kainan ning yato, burina ning yato. Yapin po ini. Anyay ngeni po keng pangayat tamo keni, ilapin po ring maging paralan. Itamo po metong pengari, agad ko pong sasabihan, din kaya katamo pong anak, kaluguran talan, timurin, nung makanano talang kaluguran, din kaya katamong anak. Din kaya katamo pong anak, yatala buring mipariwara. Na nung minsan, itang lugod tamo, nung minsan, karela, masasakal la. Kaya po makanyan Potang sabihan mong, pwede ka rin. Nung minsan, din anak tamo, lalo na rin, kaya anakan, mimimwala. Tsuna ko kaya ito, tsuna. Pero eda po balo din anak tamo, pang etala akakit. Kita mo pong pengari. Etala akakit, ang timong oras ni etala akakit. Yung kapigaganakan po bilang pengari ang atsuke katamo. Po itang bagi etala buring mako. Pero yung tutuna po, yung nasa tamo, yung ela po mipariwara rin kaya katamong anak. Uli pong ngeni, yung panahon ngeni, opo, masagli mo po yung panahon tamong ngeni, karen kaya katamong anak, nyapin, yung miyayaliwang bisyo, ya po yung katakutan tamo. Wata pong may bisyo yung meto ngayon, ala na po. Ala na pong sumiyas na buntok. Ene makirandam kaya katam, kareng anak ng ngeni. Kanya sabi napin, nung kanong ulmame, hanapin abang anak. Abang anak. Pero po itamo, king panahon, dala na po ning panahon, etamo po sasabihan itamo, etala tuturo, manibat king simula. Manibat king mikaisip la po rin kaya katamong anak, uling lugod din kaya katamong sasabihan. Minsan talaman buring makitemok din kapamilata na mo po nitang lugod tamo. Pero uling ingat yung
king katamong panahon, akakit da, yung makayat yung panahon ngeni, kareng anak, ya po yung dadala na yan. Anya, nung yatala po usigan o yatala po idala, pilitan, kinganti kanining tipunan, anya po, yagyagan tala po. Anong minsan, metong mo namang subok kay katamo. Nang minsan, ninganti kaniting bagay. Uling minsan, yung tao, yung pengari, ay po miturong matsura kareng anak na. Unay turo na, itang ikakayap na. Tandaan niya po yan, ikayong anak mi, nung asasabianan da ko man, din kaya katamong pengari, po bring sabihan na, eda kayo kaluguran. Uling sinabi na, nung kaluguran nyo la rin kaya kayong pengari, yana, tinmunan makasulat, pamintuan nyo la, bakong kumaba, biye ketiking sulit, panan Ikami pong anak, ikami pong pengariyo, makanyan mo naman. Uling kaluguran da kayo, itang kaya kaming payo, maminto kayo naman, uling eda kayo po turo kitang matsura. Kanya sana po kaluguran na kapatad, kaya katamong pamag-aral, idalatala po, kaya katamong kaisipan, kaya katamong puso, bakanta mitanamla. At rep po kaya katamong pisaup-saup, ngayon ngaldong ni 4,300 la po. At kaya pong tutuking Domingo, maranong tamo po. Uling adwaya po yung ganapan tamong okasyon. Uli na po ng national anniversary. Ang po nitang 40 days na po nitang kaya katamong pengaring Daniel Dungka. Magumpisa tamo po ng alas 6, uli po ng alas 8. Ganapan niya po itang metong okasyon tamo kay national anniversary tampo. Gamitan niya po yung kaya katamong sentro. Sabado pa mo po at yung tanak anong bisita. Kaya kaya katamong sentro. Nga kaluguran na kapatad, sana po yung kaingatan ka rin kaya katamong sarili, kaya katamong pamaglakad, adala tayo po sana bakit milako po kaya katamong yung nanumang tukso, kaya katamong kapaligiran. Mapanalangin tamo po, maging ka rin kaya katamong pibale-bale. Ila po rin kanaong tauling sabi kaya kayo, maya pa abak po kaya kaungan sablang kapatad.
tapu maintapong meto nga panalangin. Sakda laki kaming Ginoo. Ginoo ngayon pong mayari na po yung kaming pamanyamba. Diyos ko, lalapong kapupusan ding pamipasalamat mi kaya. Ano makanano Diyos ko, ring paksang pilakayan mi ngayon kaurasan ti Diyos ko, sana po panuwanan mo lang. Impisasan mi tungan ming karalungan ngayon kaurasan iti kining Diyos. Makanyan mo sapong tanggapan mabangalong ay narapan mo. Ginoo, balong may banan mong presensya, ya po kinawani kaya kami ngayon kaurasan iti. Kining Diyos, halaki pong balong ay blos, karing dapat mong mangayap. No na impuryan dakat samban king pang espiritu mat king katatuan. Ginawa man pong ating kangabatsawan, kakulangan nagawa may pong sala kaya ka Diyos ko. Mo no sana po bibilang kasalanan no na ibili mo na pong may naming pamanlastas kaya ka Ginoo. Ginoo, salamat po king pagkalabong biyet, pagkabiyag kami sika na ng pong puwersa. Ginoo, pagkaluban mo kay sapong kabiasnan, sika ng banting upayang gining Diyos. Makanyang kaya pong lubos makapanuparan karimbanan mong kaburian. Ginoo, ngayon oras sa iti, pakidalo mila po kay karen kaya kaming pengaring mapilampang makatagan. May mundasyon king kaya kaming kasalpantayan ng gining Diyos. Di naman sana po yung ating bitbit ating kapanandamon. Waman po nga teorik ang kubor ang takunangan. Nung karing mga biyasa Diyos ko, dalawan mula. Apisan mo po karing may paya mong gamat banting upayang Ginoo. Makanya mila po nga kaya beso suyo king banal mong harapan. Ginoo, ngini pong muli kami, Diyos ko. Urene puri mga latiming daungan, Diyos ko, bendesyonan mula. Nung makanano kaya pong ngetad mong kapaipan kaya kaming santuaryo. Diyos ko, po sana magsikubli kaming muli ka rin kubo ming tukunangan. Dinisan mo po rin kaya kaming daran, Diyos ko, yatad mo kami naman pong kapayapan. Ginawang waman pong ating sigwatang daratang kaya kaming yatong kakarnin, Diyos ko. King kapamilatana po rin kaya kang kayupay na't subebe. Ginawa pa salamat kaya po yung metomang kaya kami. Ing sakita durug ang kaya kaming yatong kaya karanan kaya po umiyabuban. Ginoo, king kapamalitan na puning kikang kapayupayan. Ikpay lahat mo sa akin kami ang timoy ngayon bagyo. Duldul sa kita mabayat. O yung tornado ikpay volcano biglang kamatayan disgrasya. Ginoo, ni po yung kaming bundok at tatangalan king aslagan. Saramo sa po pasbulan kang bening albugan. Banting pa yung Ginoo yung tingalan miking napon nasa tangalan pa karing kaya kaming panumanman. Igpangin ng oras ay iti, laki pong balong ay blos karing dapat mong mangayap. Nunay puryan dakat samban king pang espiritu mat king katatuan. Diyos ko, sana puring karalungan ming kaiba ka na iti tanggapan mo pong mabangalungay na harapan mo. Manibat na pong ini manggaman po king wakas. Yan asa po.